iya. Ladies and gentlemen, please welcome my son. What is your name? How old are you? 3 years old. Where do you live? Inside the house. Where? Zamora Street. Siguro natingala ako pag na-ideal ang iyong pangalan sa iya, no? Eh, kung balis ka rin ng ideal, kung kasawang ka ito balis ka, manginlib diya siya, iba lang yung ito, na siya binimo mo. Pero dili siya ng bata. Buwain! Over